Sa tuwing ako ho'y nagbabakasyon sa bahay ho ng aking kapatid, kung saan andun din ho yung aming nanay, madalas ho, ginagawa ko, maliban sa pahinga, eh, kinakausap at nakikinig ho ako sa mga kwento ng aming nanay. Kasi pumasok ho ako ng high school at marami akong hindi alam minsan no, sa nanay namin at sa tatay namin. Kaya parang opportunity ho sa akin sa tuwing nagbabakasyon ho ako na malam, ma malaman ho yung mga kwento tungkol sa aming magulang at kwento tungkol sa aming pamilya. Nung last na bakasyon ko, napag-usapan ho ng aming nanay yung love story ho nila ng aming tatay. Although wala na ho kaming tatay, namatay na ho nung nasa seminary pa lang ho ako. At sabi ng aming nanay, na nung dalaga pa siya, eh marami hong, oh, may mga nanligaw ho sa kanya. Pero sa lahat ng manliligaw niya, yung tatay ho namin yung pinakamatsaga. Di ho tumitigil sa kasusuyo ho sa aming nanay, na kahit minsan daw ay nagparamdam yung aming nanay na uh, ayaw niya sa aming tatay. At minsan nga ay sinabihan niya na maghanap na lang ng iba kasi ayaw ng aming nanay sa aming tatay pero ang tiyaga pa rin ho ng aming tatay kasi sabi ng, ng nanay namin kayong tatay niyo yung pinili ko dahil siya yung pinakamatiyaga sa lahat ng nanligaw sa akin at sabi ko sa nanay namin no biniro ko nay mahal na mahal kayo talaga ng tatay at masayang-masaya yung tatay na sinusuyo o kayo alam mo, Nay, ang haba ng hair mo. Bukas magpagupit ka. Libre kita. Natutuwa, natuwa ako sa usapan namin ng aming nanay kasi kahit wala na ho yung aming tatay, eh parang nangungusap pa rin ho yung aming tatay. Kasi bira ho magsalita yung aming tatay eh. Kaya nasa seminary ako, tahimik lang, no? Pero inoobserve ko lang ho yung tatay namin. Pero sa mga kwento na ito, ay eh, para ho bang nangungusap yung aming tatay na para bang sinasabi niya, anak, kunting tiyaga lang sa mga gusto mong gawin sa buhay. Minsan di ka papasa, minsan sasablay ka, minsan ayaw o disagree ang ibang tao sa iyo, pero diyan katapusan ng buhay. Gawin mo lang yung mabuti at maging masaya ka lang sa ginagawa mo. Yun yung mga kataga nung maalingaw nga sa isipan ko nung narinig ko yung kwento ng aming tatay tungkol sa tiyaga ng aming tatay. Hindi yan katapusan. Kunting tiyaga lang at makakamtang mo rin yung hinahangad mo. At ito rin ako yung tono nung anding unang pagbasa sa pagbasa sa araw na ito. Yung ating unang pagbasa ay tungkol sa kwento ni Jose. Ni Jose. Na kinaingitan ho ng kanyang mga kapatid. Pinagkaisahan siya ho siya ng kanyang mga kapatid. Ebinenta sa mga Egyptiano. At alam ho natin na naghirap ho si Jose sa Egypto. Pero hindi ho yun yung katapusan ng buhay para kay Jose. Di ba kung alam mo natin yung kwento ni Jose, siya ho'y naging katiwala ng faraon, ng pharaoh, at dahil doon ay naligtas niya sa gutom yung kanyang mga kapatid. At sa Ebanghelyo ho, sa pamagitan ng parabola ng may-ari ng lupa, no? yung may-ari na minsan parang hindi mo maintindihan yung kabaitan ng may-ari. No? pinahiram yung lupa niya, inais niya yung lupa niya, pinahiram, pinadala yung kanyang mga alagad, mga utusan, pero ang ginawa ng mga tao, eh, pinatay pa yung ibang mga utusan niya. Pinadala yung anak niya, ganun din ho yung ginawa nila. At para hubang sinasabi ng ating Panginoon sa atin, na mahal tayo ng Diyos. Mahal tayo kahit ilang beses natin siyang ipagtabuyan dahil sa ating mga kasalanan. Our gospel today is telling us that rejection is not an end for God. Rejection is not an end for God. Even death is not an end. For God, there is always love there is always forgiveness. There is always acceptance. There is always resurrection. There is always joy. At magandang paalala ho yan sa atin. Sa buhay ho natin, minsan natatalo din ho tayo, di ho ba? Sumasablay din ho tayo. Siguro iniiwan, ipinagtataboy, pero yung paalala ho sa atin, failure or rejection is not an end failure or rejection is just a stepping stone towards a sweeter success or perhaps in a better way of saying it our failures or rejections are God's way of leading us to a higher purpose or a more sublime meaning in life yung isang pagkakamali ay hindi ho isang katapusan. Ilang beses na ho kaya tayong natalo. Ilang beses na ho kaya tayong hindi pumasa. Ilang beses na ho kaya tayong sumablay. O ilang beses na ho kaya tayong iniwan. Hindi po yan katapusan. Meron isang study na sinasabi ho ng study na bago daw ho natin ma-master yung isang skill, eh kinakailangan ho nating mag-practice ng 40,000 hours. No? Kung gusto mo ma maging master sa piano, kailan mag-practice ka? For at least 40,000 hours. Or di kaya eh, yung isang skill, kailangan mo ng 40,000 attempts daw. So ibig sabihin, bago mo ma-master yung isang skill, So, ibig sabihin, kailangan mo munang sumablay ng 39,999 bagong mamakuha yung gold mo. Walang beses na kaya tayong sumablay. Pero kahit 40,000 times so tayong sumablay, yung paalala sa atin, siguro dasal lang. Kunting dasal. Maraming cega dahil yung pagkatalo na yan. Kahit sumablay man tayo, hindi ho yan katapusan.